Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Trevor. Taong 1950, Malolos, Bulacan. Matagal nang inaasam ni Trevor ang makatungtong sa malalaking bayan. Naniniwala siya na ang mga bayan sa Luzon ang makakapagpabago sa buhay niya. Sanay siya sa hirap. Alam niya kung papaano magtiis. Kaya naman nang magkaroon siya ng oportunidad, hindi siya nagdalawang isip. Nilisan niya ang probinsya sa paniniwalang ang pag-alis niya ang magbabago ng buhay nila. Ngunit pagdating niya ng Maynila, wala siyang nakitang trabaho at sa kakapusan ng pera, naging palaboy siya. Ilang buwan din siya ritong nagtiis bago niya makilala si Kuya Rene, ang taong nagmagandang loob sa kanya. Hindi siya nito kilala. Wala itong ideya kung sino siya. Ngunit nang makita siya nito, nanaig sa puso nito ang awa. Nagkausap silang dalawa. Binigyan siya nito ng pagkain at pinangakuan siya nito ng trabaho. Hanggang sa pagkaraan ng ilang araw, nakarating siya sa bayan ng Malolos, ang lugar kung saan ito lumaki. Doon, napag-alaman niya na maraming pagmamay-aring negosyo si Kuya Rene. At isa na sa mga ito, ang manukan kung saan siya nito pinagtrabaho. Malayo sa mismong bayan ng Malolos ang manukan. Kailangan kasi itong idistansya, lalo pat nakakabulabog ito sa mga tao na tahimik na naninirahan at naghahanap buhay. Sa lugar na yon pinuno, iilan lamang silang naroon. Nasa 20 sila kung di siya nagkakamali. Kalahati nito nagtatrabaho sa manukan, habang yung kalahati naman, bantay ng mga sakahan at iba't iba pang negosyo. Malapit na sila noon sa bundok ng Arayat, kaya kalimitan sa mga nakikita niya, kung hindi mga magsasaka, mga mangangaso. Noong una, wala naman siyang napapansing kakaiba sa lugar. Ngunit habang tumatagal, habang nakakalimutan niya ang naging buhay niya sa Maynila, may napansin siyang isang bagay na labis niyang ipinagtaka. Ang paniniwala ng mga tao roon, tuwing hapon, mag-aalas 3, tumitigil ang lahat para magdasal. Pagtungtong ng alas 4, magtitipon ng mga ito tapos mag-uusap-usap patungkol sa kanilang mga karanasan na hindi maipaliwanag. Kabilang narito ang mga multo, mambabarang, mangkukulam, aswang, at kung ano-ano pa. Naniniwala ang mga tao roon na talamak pa ito sa lugar nila. At napapabalita rin na halos kada linggo merong nawawala. Naniniwala naman siya sa ganoong bagay. Ngunit sa edad niyang 25, wala pa siyang naranasang ganon. Kaya naman pilit niya itong ipinagsawalang bahala. Madaling araw noon, tahimik ang buong paligid ng manukan. Tanging mga huni lamang ng manok at mahinang ihip ng hangin ang maririnig. Nakagawian na niyang mag-ikot bago sumikat ang araw upang tiyakin na maayos ang kalagayan ng mga alaga niya. Bitbit niya ang isang gasera. Malamlam ang liwanag nito habang naglalakad siya sa makitid na daan sa pagitan ng mga kulungan. Bandang alas 4 ng umaga. Sa oras na yon, madalas ay mahimbing pa ang tulog ng mga kasamahan niya. Ngunit nang mapadaan siya sa pinakadulong bahagi ng manukan, may napansin siyang kakaiba. May narinig siyang tunog. Parang may ngumangat-ngat, umunguya. Dahan-dahan siyang huminto. May aso kaya? Bulong niya. Ngunit nang itaas niya ang gasera, biglang nanindig ang balahibo niya. Nakita niyang may tao. Nakayuko ito sa likod ng kulungan at sa harap nito ay may isang patay na manok. Hindi luto, hindi nilinis ang mga balahibo. Hindi man lang kinatay ng maayos. Punit ang tiyan nito. Lumalabas pa ang mga laman loob. At ang lalaking yon, kinakain yon ng hilaw.
Parang isang mabangis na hayop. Tumutulo ang dugo sa bibig nito. Naririnig niya ang pagkapunit ng laman habang sinusunggaban nito ang karne. Hindi siya kagad nakagalaw. Pakiramdam niya ay nanigas ang katawan niya. Ilang segundo siyang nakatitig. Pagkatapos ay hindi niya namalayang nakagawa siya ng mahinang ingay. Tumapak siya sa tuyong sanga at dahil dito biglang huminto ang lalaki. Unti-unti nitong iniangat ang ulo hanggang sa nagtagpo ang kanilang mga mata. At doon tuluyang nanlamig si Trevor dahil hindi normal ang mga matang yon. Namumula, hindi simpleng pamumula dahil sa pagod, kundi tila may apoy na nakasindi sa kailaliman nito. Napaatras siya, subalit bago pa man siya makapagsalita, mabilis na tumayo ang lalaki. At sa isang iglap, tumakbo ito papunta sa kakahuyan. Napakabilis, mas mabilis pa kaysa pangkaraniwang tao. Ilang segundo lamang ay nawala ito sa dilim. Nanatiling nakatayo si Trevor. Mabilis ang tibok ng puso niya. Hindi niya alam kung hahabulin niya ba to o tatakbo pabalik. Sa huli, pinili niyang bumalik. Pagdating niya sa tulugan ng mga manggagawa, agad niyang ginising si Mang Arbin. Isa ito sa pinakamatandang trabahador sa lugar. Ay nako, ano na naman ba yan, Trevor? Reklamo nito habang inaantok. May nakita po ako sa manukan. May tao po. Napakunot noo si Mang Arbin. Ha? May magnanakaw? Hindi po. Eh ano? Nag-atubili siya. Parang nahihiya siyang sabihin. Ngunit alam niyang kailangan. Kumakain po ng hilaw na manok. Tsaka kakaiba po yung itsura niya. Natahimik si Mang Arbin. Biglang nawala ang antok nito. Dahan-dahan itong napaupo at parang may kung anong takot na dumaan sa mukha nito. Anong itsura? Matangkad ba? Payat? Maitim? Nag-aalalang tanong nito. Oo, tama po lahat ng sinabi ninyo. Mas lalong naging seryoso ang matanda. Hindi na ito nagsalita. Tanging tingin na lamang ang isinukli nito. Pagkaraan ng ilang sandali ay tumayo ito. Kalimutan mo na lang. May mga bagay na mas mainam na ilibing na lang sa limot para hindi na lumala pa. Nagulat siya sa mga naging sagot nito. Ha? Bakit ho? Basta, kalimutan mo. Matigas ang boses nito. Hindi na nakapagsalita si Trevor. Ngunit lalo lamang siyang nagtaka. Dahil ngayon, sigurado siyang may itinatago ang mga tao rito. Pagsapit ng hapon, kagaya ng nakasanayan ng lahat, tumigil ang trabaho. Nagdasal sila, pagkatapos ay nagtipon-tipon sa ilalim ng malaking puno ng akasya. Tahimik lamang siya habang nakikinig. Pinag-uusapan na naman ng mga manggagawa ang mga kababalaghan. Karaniwan ay hindi niya pinapansin ang mga ito. Ngunit ngayon iba na. Ngayon ay meron na siyang dahilan para makinig. Narinig niyang magsalita si Mang Isko. May nawawala na naman daw sa kabilang baryo. Nagkatinginan ng lahat. Bata? Babae ba? Lalaki? Tumango si Mang Isko. 22 taong gulang. Hindi kaya siya na naman ang may gawa nun? Parang may malamig na hangin ang dumaan. Biglang tumahimik ang grupo. Pati si Trevor ay nakaramdam ng kakaiba. Sino po? Tanong niya. Lumingon ang lahat sa kanya. Parang ayaw nilang sumagot. Ngunit sa huli ay nagsalita rin si Mang Arbin. Matagal na itong istorya dito sa amin. Pero sabi-sabi ng mga matatanda, may nakatirang pamilya ng mga aswang dito sa atin. Hindi alam kung saan ang totoong lokasyon nila.
pero sila'y napakamakapangyarihan. May mga alaga silang sigbin, mga kaibigang mangkukulam, at mga engkantong kanilang kinakasangkapan para magpasunod at umalipi ng tao. Nagkatinginan ng mga manggagawa matapos magsalita ni Mang Arbing. Tahimik ang paligid. Tanging lagaslas lamang ng mga dahon ng akasya ang maririnig habang dinadaanan ng hangin. Napansin ni Trevor na tila may takot sa mga mata ng bawat isa. Kung totoo man ang kwentong yon, bakit walang humuhuli sa kanila? Napabuntong hininga si Mang Isko. Ay, kung alam mo lang, Ano ho bang nangyari? marami nang sumubok, pero wala nang nakabalik. Tumahimik muli ang grupo. Hindi alam ni Trevor kung dapat ba niyang paniwalaan ang mga naririnig niya. Ngunit hindi mawala sa isip niya ang lalaking nakita niya sa manukan. Ang mapulang mga mata, ang hilaw na manok, at ang mabilis na pagtakbo nito. Kinagabihan, maagang nagsiuwian ang mga manggagawa sa kanilang mga tulugan. Subalit hindi siya makatulog. Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang alaala ang eksena sa likod ng kulungan. Bandang 10:00 ng gabi nang makarinig siya ng malalakas na sigawan mula sa kabilang bahagi ng sakahan. Napabangon siya. Kasunod nito ang sunod-sunod na kahol ng mga aso. May mga sigaw na rin siyang naririnig na tila may mga kasama siyang lumilikas. Dahil sa pangyayari, agad siyang lumabas. Kasabay ng iba pang manggagawa, tumakbo siya patungo sa pinanggagalingan ng kaguluhan. Nadatnan nilang nagkakagulo ang mga bantay. May 2 kalabaw na patay. Nagkalat ang dugo sa lupa, ngunit hindi yon ang pinakanakakakilabot. Halos maubos ang laman ng mga ito. Parang may mabangis na hayop na lumapas sa kanila. Ngunit wala silang nakitang bakas ng kung anumang mabangis na hayop. Gawa nga ng kokonti lang ang mabangis na hayop sa lugar na yon. Imposible. Bulong ng isa. Lumuhod si Mang Arbin upang suriin ang lupa. Pagkaraan ng ilang sandali ay namutla ito. May yapak. Ano ang mga ito? Dito lumapit si Trevor. Nakita niyang tila bakas ngayon ng paa. Pero kakaiba eh. Napakalaki. Mas malaki pa sa karaniwang tao. At mas malalim ang pagkakabaon sa lupa. Parang napakabigat ng may-ari nito. Nako, umalis na tayo rito, sabi ng isang bantay. Ngunit bago pa sila makaalis, mula sa kadiliman ng kakahuyan, may narinig silang malakas na ungol. Nayanig ang buong paligid. Nagtinginan ng lahat. Biglang nagsikahulan ng mga aso. Ang ilan ay umurong patras habang nakabuntot sa pagitan ng kanilang mga paa. Takot na takot ang mga ito at doon nagsimulang kumabog ng mabilis ang kanyang dibdib. Dahil alam niyang hindi normal ang narinig nilang yon. Maya-maya pa ay may gumalaw sa linya ng isang puno. Isang anino, matangkad, payat at nakayuko. Dahan-dahan itong lumabas mula sa dilim. Kasabay nito ang pagsigaw ng isang manggagawa. Agad nitong itinuro ang nilalang na kung saan pareho ng paglalarawang ibinigay niya. Matangkad, payat at maitim. At nang iangat nito ang muka, namula ang 2 mata nito sa dilim, parang baga ng apoy. Diyos ko! Bulong ni Trevor. Hindi gumagalaw ang nilalang. Nakatingin lamang ito sa kanila. Pagkatapos ay ngumisi at doon nila nakita ang mga ngiping nababalutan pa ng sariwang dugo. Takbo! Sigaw ni Mang Arbing. Ngunit huli na. Sa isang iglap ay kumilos ang nilalang. Parang pana itong sumugod. Hindi normal ang bilis nito. 2 hakbang pa lamang ay nakarating na ito sa unang bantay.
Bago pa makakilos ang lalaking tumuro, bumagsak ang katawan nito sa lupa. Isang suntok lang, parang hinampas ng troso. Lumipad ng ilang metro ang kawawang bantay. Nagkagulo ang lahat. Nagsitakbuhan ng mga manggagawa. May kumuha ng mga itak. May humablot ng mga sibat na ginagamit sa bukid at isa si Trevor sa mga unang sumugod. Hindi dahil matapang siya. Gawa ng kung hindi sila lalaban, walang makakaligtas. 4 silang umatake. Sabay-sabay na bumagsak ang kanilang mga itak. Ngunit nagulat sila. Parang bakal ang katawan ng nilalang. Tumalsik ang mga talim. Isa sa mga manggagawa ang sinipa nito. Agad na tumama ang lalaki sa puno at nawalan yon ng malay. Sunod naman itong sinunggaba ng isa. Itinaas siya ng isang kamay at ibinato na parang sako ng palay. Nung mga sandaling yon ay tuluyan nang nawala ang alinlangan ni Trevor. Hindi ito ordinaryong tao. Hindi rin ito simpleng kriminal. May kung anong mas madilim na lihim na nakatago sa kanilang lugar. At ngayong gabi, parang sila ang susunod na magiging biktima. Ngunit hindi niya alam na may mas malaki pang panganib na paparating. Dahil sa malalim na bahagi ng kagubatan, may mga matang unti-unting nagbukas. Hindi lamang isa, kundi dose-dose ng pares ng mapupulang mata. At lahat ng yon ay nakatingin sa direksyon nila. Maya-maya pa, nanigas ang buong grupo. Maging siya ay hindi agad nakapagsalita. Sa pagitan ng mga puno, malinaw niyang nakita ang mga mapupulang matang unti-unting sumisilip mula sa kadiliman na halos hindi niya na mabilang. Para silang mga hayop na naghihintay lamang ng tamang pagkakataon upang sumalakay. Mang Arvin, ano po ang mga yan? Nanginginig na tanong ng isang manggagawa. Hindi kagad nakasagot ang matanda. Maging ito man ay nakalimutan na rin. Pagkaraan ng ilang segundo, sumigaw ito. Umatras tayo! Ngayon na! Hindi na kailangan pang ulitin. Lahat sila ay nagsimulang umatras habang nakatutok ang mga itak at sibat sa kagubatan. Ngunit hindi pa rin gumagalaw ang mga nilalang. Nakatingin lamang ang mga ito, para bang sinusukat sila, pinag-aaralan, at yon ang lalong nakapagpatindig ng balahibo niya. Mas nakakatakot ang kaaway na marunong maghintay. Nang makabalik sila sa gitna ng manukan ay agad nilang isinara ang lahat ng bakod at pintuan. Naglatag sila ng mga ilawan. Nagtipo ng lahat ng manggagawa sa iisang kubo. Walang gustong maiwang mag-isa. Magdamag silang gising. At buong magdamag ding walang nagsalita tungkol sa kanilang nakita. Parang natatakot silang banggitin ito. Pagsikat ng araw, dumating si Kuya Rene. Kasama nito ang ilan pang katiwala mula sa bayan. Nang makita nito ang 2 patay na kalabaw at ang mga sugatang manggagawa, ay agad itong nagtanong. Oh, anong nangyari rito? Nagkatingin na ng lahat. Sa huli ay siya ang napilitang magsalita. Isinalay sa niya ang lahat, mula sa lalaking kumakain ng hilaw na manok hanggang sa nangyari noong gabi. Tahimik lamang na nakinig si Kuya Rene. Ngunit napansin ni Trevor ang isang bagay. Hindi ito mukhang nagulat na para bang alam na nito. Parang matagal na nitong inaasahan ang araw na yon. Kuya Rene, may alam po ba kayo? Tanong ni Trevor. Hindi ito kagad sumagot. Sa halip ay tumingin muna ito sa paligid. Pagkatapos ay nagsalita. May mga bagay na matagal nang nangyayari rito. Lahat po ba ng pagkawala ng tao? Tumango ito. Natahimik ang lahat ng mga manggagawa. At hindi lang yan dito sa atin. Kung ganun ho, bakit walang ginagawa ang ating mga otoridad?
dahil wala silang nahuhuli. Muling natahimik ang lahat. Pagkaraan ng ilang minuto ay nagdesisyon si Kuya Rene. Simula ngayong gabi, magdodoble tayo ng bantay. Walang lalabas ng mag-isa. At kapag lumubog na ang araw, walang pupunta sa kagubatan. Tumango ang lahat. Ngunit sa loob-loob ni Trevor, hindi sapat ang mga yon. May pakiramdam siyang may mangyayari pa. At tama siya. Kinagabihan, muling bumalot ang dilim sa buong lugar. Mas marami na ngayong bantay. Mas marami ng siga ang nakapaligid. Mas marami ring armas. Ngunit hindi nito naalis ang kaba ng lahat. Bandang 11:00 ng gabi nang marinig nila ang unang sigaw. Mula ito sa gawing timog ng sakahan. "Saklolo!" Agad na nagtakbuhan ng mga bantay. Kasama si Trevor. Bitbit niya ang mahabang kawayan na ginagamit sa bukid. Nang makarating sila sa pinanggalingan ng sigaw, ay wala silang nakitang tao. Ngunit may bakas ng pakikipagbuno. May dugo, may mga naputol na damo, at may mga yapak na papunta sa kagubatan. "Si Pedro!" "Oo nga, nawawala si Pedro!" Agad silang nagsimulang maghanap. Bitbit ang mga gasera at ilawan. Ngunit habang lumalalim sila sa kagubatan, ay lalo lamang silang kinakabahan. Napakatahimik, walang kuliglig, walang ibon, walang kahit na anong tunog. Parang may kung anong nagtaboy ng lahat ng hayop. Makalipas ang ilang minuto ay may naamoy si Trevor. Dugo. Napakaraming dugo. Napahinto siya. "Sandali lang!" Tumigil ang grupo. Dahan-dahan siyang lumapit sa isang malaking puno. At doon, nakita nila si Pedro. Nakabitin ang katawan nito. Patay na. Nakapako ang likod nito sa puno, gamit ang matulis na kawayan. Napataras ang ilan. May ilan pang nagsuka. Hindi lang yan. May nakaukit na simbolo sa puno gamit ang dugo. 3 magkakadugtong na bilog. Walang nakakaalam kung ano ang ibig sabihin nito. Ngunit alam ng lahat na hindi yon ginawa ng karaniwang tao. "Umalis na tayo rito!" Wala namang tumutol. Mabilis silang bumalik sa manukan. Ngunit habang tumatakbo sila, may narinig siya. Mula sa likod nila may mga yabag. Napakarami. Parang may buong grupo ng tao na tumatakbo kasabay nila sa kagubatan. Ngunit kapag lumilingon sila, wala naman. Tanging mga puno lamang at kadiliman. Mabilis silang nakabalik sa sakahan. Agad nilang isinara ang mga bakod. Ngunit hindi pa natatapos ang bangungot. Dahil makalipas lamang ang ilang minuto, may tumamang malaking bagay sa pangunahing trangkahan. Nayanig ang buong bakod. Nagkatinginan ng lahat hanggang sa muli na naman itong tumama. At sa sandaling yon may sumisigaw na. May nagdarasal, may umiiyak. At nang muli yung tumama, tuluyang bumigay ang kalahati ng tarangkahan. Kasunod nun ang isang nakakabinging ungol. Lumabas mula sa dilim ang 3 matatayog na nilalang. Mas malaki pa kesa sa unang nakita nila. Mas mabangis, mas nakakatakot. Ang kanilang mga mata ay nagliliyab sa pula. Ang kanilang mga kuko ay kasing laki ng itak. At ang kanilang mga bibig ay puno ng matutulis na ngipin. Hindi na tao ang kanilang anyo. At doon unang naunawaan ni Trevor ang dahilan kung bakit takot na takot ang buong lugar sa kanila. Dahil ang mga nilalang na yon ay hindi simpleng aswang. Parang mga halimaw silang ipinanganak upang manghuli ng tao. "Depensahan ninyong manukan!" Sigaw ni Kuya Rene. At sa isang iglap, sumiklab ang kaguluhan. Lumipad ang mga sibat, humampas ang mga itak, nagsigawan ng mga tao. Ngunit ang 3 halimaw ay tila walang nararamdamang sakit.
Isa-isang bumagsak ang mga manggagawa, habang si Trevor naman ay pilit na lumalaban kahit nanginginig sa takot. Ordinaryong tao lamang siya. Wala siyang kapangyarihan, wala siyang espesyal na kakayahan. Ngunit alam niyang kapag sumuko siya ngayon, wala nang matitirang buhay sa sakahan pagsapit ng umaga. Maya-maya pa, dito niya na narinig ang mga nag-uunahang mga sigaw ng mga manggagawa at ang nakakabinging mga ungol ng 3 halimaw na sumira sa tarangkahan. Sa liwanag ng mga gasera, mas malinaw na nakita ni Trevor ang kanilang anyo. Halos 7 talampakan ang taas ng bawat isa. Payat ngunit napakalakas. Ang kanilang mga braso ay mas mahahaba kaysa karaniwang tao. Ang mga kuko nila ay tila matutulis na bakal. At ang kanilang mga mata parang nagliliyab na uling sa gitna ng dilim. Atras! Sigaw ni Kuya Rene. Ngunit wala nang atrasan. Masyado nang malapit ang mga nilalang. Isa sa mga itong sumugod sa isang manggagawa. Sinubukan itong harangin gamit ang sibat. Ngunit sa isang hampas lamang ng halimaw, nabali ang kahoy. Kasunod nun ay tumilapon ng lalaki sa lupa. Nawalan agad ito ng malay. Patayin sila! Matapang na sigaw ng isa pang bantay. Sabay-sabay silang sumugod. Lumipad ang mga sibat. May ilan na tumama sa katawan ng mga nilalang, ngunit tila hindi man lang ito nasasaktan. Lalo lamang silang nagagalit. Mabilis na umiwas si Trevor nang sumugod ang isa sa kanyang direksyon. Dumaan ng matulis nitong kuko sa hangin. Kung tumama yun sa kanya, siguradong mapupunit ang kanyang dibdib. Gumulong siya sa lupa. Mabilis siyang tumayo. Humawak siya ng isang mahabang kawayan at buong lakas niya itong ipinukol sa mukha ng halimaw. Tumama at napatras ito, ngunit hindi bumagsak. Sa halip ay napalingon ito sa kanya at doon niya nakita ang matinding galit sa mga mata nito. Naku, lagot na, bulong niya. Kasunod nun ay sumugod muli ang nilalang. Mas mabilis ngayon, mas mabangis. Tumakbo si Trevor sa pagitan ng mga kulungan. Sunod ng sunod ang halimaw. Nagkakagulong mga manok. Naglilipara ng mga balahibo. Halos hindi niya na marinig ang sarili niyang paghinga. Subalit nang palapit na ang nilalang at nang maramdaman niyang aabutan na siya, bigla siyang lumiko. Kasabay noon ay hinila niya ang makapal na lubid na nakatali sa malaking poste ng kulungan hanggang sa ito'y bumagsak. Nabitawan ng lubid ang nakasabit na mabigat na kainan ng mga manok. Diretso itong bumagsak sa ulo ng halimaw. Umalingaw-ngaw ang malakas na kalabog. Napahandusay ang nilalang sa lupa. Hindi ito tuluyang napatay, ngunit sapat yon upang mapahinto ito. Trevor! Sigaw ni Mang Arvin mula sa di kalayuan. Paglingon niya ay nakita niyang mas lumalala ang sitwasyon. Marami ng sugatan, may ilan ding nawawala. At ang 2 natitirang halimaw ay patuloy na nananalasa. Biglang may malakas na putok na umalingaw-ngaw. Nagulat ang lahat, maging ang mga halimaw. Mula sa hilagang bahagi ng sakahan ay may paparating na grupo ng mga lalaki. Nakasakay sa mga kabayo. May dala silang mga baril, mga pana at mga sibat. Nangunguna sa kanila ang isang matandang may malaking pilat sa kaliwang pisngi. Ang mga ngaso! Sigaw ni Mang Arvin. Parang nabuhay ng loob ang mga manggagawa. Sunod-sunod ang putok ng kanilang mga baril. Napaatras ang mga halimaw. Hindi man sila nasugatan ng malubha. Tila ayaw nila sa mga bala. Isa sa mga nilalang ang napaungol. Pagkatapos ay mabilis na tumalon papunta sa bakod. Kasunod nito ang 2 pa. Sa loob lamang ng ilang segundo, ay naglaho silang parang mga anino sa kagubatan. Tumahimik bigla.
parang hindi nangyari ang lahat. Ilang sandali pang walang nagsalita. Lahat ay hinihingal, pagod, at labis na natatakot. Lumapit ang matandang mangangaso. Pinagmasdan niya ang mga bakas ng kaguluhan. Ang mga sugatan, ang sirang bakod, at ang mga yapak ng mga nilalang. At pagkatapos napabuntong hininga siya. Nahuli na naman kami. Sino ho kayo? Tanong ni Trevor. Ako si Salvador. Kami ang nagbabantay sa mga kabundukan. Tinutugis namin ang mga yon sa loob ng maraming taon. Ano ho ba talaga sila? Noon ay mga tao rin sila. Pero matagal na panahon na ang lumipas mula nang matawag silang tao. Kinabukasan, agad na inilibing ang mga namatay. Wala gaanong nagsalita. Puro takot ang nasa mukha ng mga tao. Parang alam nilang hindi pa tapos ang lahat. At tama sila. Nang hapon ding yon, nagkaroon ng pulong sina Kuya Rene, Mang Arbin, Salvador, at ilan pang matatandang tagalugar. Kasama na rin si Trevor. Doon niya unang nalaman ang mas malaking lihim. May isang lumang baryo sa kailaliman ng kagubatan. Matagal na itong inabandona. Ayon sa kwento, doon umano nagsimula ang lahat. Nakatira noon ang pamilyang pinaniniwala ang ugat ng mga pagkawala. Ngunit walang nagtatangkang puntahan yon dahil lahat ng nagtangka ay hindi na nakabalik. Kung gusto nating matapos ito, kailangan natin malaman kung ano ang nangyari sa baryong yun. Natahimik ang lahat dahil alam nilang delikado yon. Malamang ay walang kasiguraduhang makakabalik ang sinumang pupunta roon. Ngunit sa kanilang pagkagulat, si Trevor ang unang nagsalita. Sasama ako! Agad siyang nilingon ng lahat. Trevor, hindi mo alam kung ano ang sinasabi mo. Payo ni Mang Arbin. Alam ko yun. Magtiwala kayo dahil wala na rin tayong magagawa. Kung hahayaan natin to, mas marami pang mamamatay. Tahimik si Salvador habang nakatingin sa kanya. Pagkaraan ng ilang segundo ay tumango ito. Mabuti. Kakailanganin namin ng mga taong may lakas ng loob. 3 araw ang inilaan nila sa paghahanda. Nang dumating ang itinakdang gabi, 8 lalaki ang bumuo ng pangkat. Kasama si Trevor, Salvador, at ilan sa pinakamahuhusay na mga ngaso sa lugar. Bitbit nila ang kanilang mga barel, mga sibat, mga itak, at sapat na pagkain para sa ilang araw. Pagkatapos ay nagsimula silang maglakad papasok sa kagubatan. Palalim ng palalim. Habang lumalayo sila sa manukan, tila mas lumalamig ang hangin. Mas naging tahimik ang paligid. At habang tumatagal, mas nararamdaman ni Trevor na may mga matang nakatingin sa kanila mula sa kadiliman. Mga matang hindi nila makita, ngunit alam niyang naroon. Naghihintay at sinusundan ng bawat hakbang nila. Hindi pa niya alam na ang pagpasok nila sa kagubatan sa gabing yan ang magiging simula ng pinakamapanganib na laban sa kanyang buhay. Dahil sa kailaliman ng gubat, may isang buong pamayanan na naghihintay sa kanilang pagdating. At hindi lahat ng naroon ay tao. Sa loob ng mga sumunod na linggo, unti-unting nagbago ang lahat. Marami sa mga trabahador ang nagbitiw. May ilan na hindi na lamang nagpaalam. Isang umaga, nagising na lamang ang kanilang mga kasama at natuklasang wala na ang mga gamit ng mga ito. Tahimik na umalis, hindi na bumalik kailanman. May ilan namang nagsabi kay Kuya Rene na hindi na nila kayang manatili roon. Mas pinili nilang bumalik sa kani-kanilang probinsya kaysa maghintay ng susunod na pag-atake. Ngunit ang mas nakakapagtaka ay ang nangyari sa ilan sa mga umalis.
Una ay si Nardo. Isa ito sa mga bantay ng sakahan. 2 linggo matapos nitong lisanin ng lugar, may dumating na kamag-anak nito sa Manukan. Doon nila nalaman na bigla itong nagkasakit. Malakas at malusog si Nardo nang umalis. Ngunit pagdating sa kanilang bayan ay nanghina ito. Hindi makakain, hindi makatulog, palaging nilalagnat. Ayon sa kanyang pamilya, gabi-gabi itong sumisigaw. Parang may nakikita, parang may kinakatakutan. Pagkalipas lamang ng 5 araw, namatay ito. Tahimik na nakinig ang mga manggagawa sa balitang yon. Ngunit hindi pa roon natapos. Makalipas ang 1 buwan, may balita na naman silang natanggap. Si Doming at Onel naman, mga dati ring trabahador. Nakalipat na ito sa Nueva Ecija. Noong una ay maayos naman ang buhay nito. Ngunit makalipas ang ilang linggo, ay bigla rin itong nagkasakit. Parehong sintomas, matinding lagnat, panghihina at mga sigaw tuwing gabi. Pagkaraan ng 10 araw, namatay din ito. Doon nagsimulang mag-usap-usap ang mga natitirang manggagawa. Hindi na nila may pagkakaila ang pagkakatulad. Parehong nakaranas ng pag-atake, parehong umalis, parehong nagkasakit, at parehong namatay. Hindi na ito normal. Ito ang naging usap-usapan sa Manukan. Ngunit mas nakakatakot pa ang sumunod. Dahil isang gabi, may dumating na matandang babae. Hindi ito taga roon. Wala ring nakakakilala rito. Nakaitim itong damit, may tungkod, at tila pagod na pagod sa paglalakbay. Diretso itong nagtungo kay Kuya Rene. Matagal silang nag-usap sa loob ng bahay. Pagkatapos ay ipinatawag nito sina Trebor, Mang Arbin at Salvador. Nga pala, sa mga sandaling yon, bumalik na muna sila. Hindi muna nila itinuloy ang paghahanap dahil nakaramdam sila ng mga kakaiba at hindi inaasahan. Pagpasok nila sa silid, ay agad silang sinalubong ng matalim na tingin ng matanda. Isa-isa silang pinagmasdan hanggang sa huminto ang kanyang mga mata kay Trebor. Ikaw ang unang nakakita sa kanila. Hindi yon tanong. Parang alam na niya ang sagot. Tumango ang matanda. At ikaw rin ang unang nakaligtas. Ho? Ano pong ibig niyong sabihin? Napabuntong hininga ang matanda. Pagkatapos ay tumingin kay Salvador. Hindi niyo ba sinabi sa kanya? Tahimik lamang ang matandang mangangaso. Parang may mabigat itong iniisip. Pagkaraan ng ilang sandali ay nagsalita ang babae. Kapag may taong napili nila, karaniwan ay hindi na ito nakakaligtas. Naramdaman ni Trebor ang pagbigat ng hangin. Ano? Napili? Ayon sa mga matatandang kwento, may mga pagkakataon na may pinipiling tao ang mga nilalang na yon. Para saan ho? Hindi agad sumagot ang matanda. Pagkatapos ay dahan-dahang sinabi ang salitang matagal nang kinakatakutan ng marami. Sa pangangaso. Pangangaso? Ano ang ibig sabihin nun? Kapag napili ka nila, hindi ka nila agad pinapatay. Sinusundan ka nila, pinagmamasdan, at naghihintay ng tamang oras. Parang may malamig na tubig na ibinuhos sa likod niya. Parang biglang bumalik sa isip niya ang maraming pagkakataong nakaramdam siya ng may nakatingin sa kanya. Ang mga kakaibang anino, ang mga tunog sa kagubatan, ang pakiramdam na may sumusunod. Naniniwala ho ba kayong ako ang pinili nila? Walang sumagot agad, ngunit sapat na ang katahimikan
upang malaman niya ang sagot. Kinagabihan, hindi nakatulog si Trevor. Nakaupo lamang siya sa labas. Pinagmamasdan ng madilim na kagubatan habang iniisip ang lahat ng nangyari. Maya-maya pa ay may lumapit na tao. Si Salvador. Tahimik itong umupo sa tabi niya. Matagal silang walang imikan hanggang sa magsalita ang matandang mangangaso. May hindi pa ako nasasabi sa iyo. Noong kabataan ko, may nakababatang kapatid ako. Magkasama kaming nangangaso. Isang gabi, may nakita rin siyang katulad ng nakita mo. Huminto si Salvador. Parang hirap ilabas ang mga susunod na salita. Pagkatapos nun, sinundan siya. Kahit saan siya pumunta. Kahit lumipat kami ng bayan. At kahit nagtago na kami. Naramdaman ni Trevor ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Dumating po ba yung araw na nahuli siya? Tahimik na tumango si Salvador. Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang mga kamao. Dinala siya sa kagubatan. At mula roon, hindi na namin siya nakita ulit. Parang bumigat ang buong paligid. Sa unang pagkakataon simula nang magsimula ang lahat, nakaramdam siya ng tunay na takot. Hindi takot na mamatay, kundi takot na baka tama ang matandang babae, na baka matagal na siyang pinagmamasdan, na baka matagal na siyang sinusundan, at baka hindi nagkataon lamang ang lahat ng nangyari. Habang nakaupo sila ni Salvador, biglang kumahol ang mga aso sa buong manukan. Sunod-sunod, pagkatapos ay nagsimulang mag-ingay ang mga manok. Nagkatinginan ng dalawang lalaki. Dahan-dahang tumayo si Salvador. Mabilis nitong hinawakan ang kanyang rifle. Merong mali. Kasunod nun ay may umalingaw-ngaw na putok mula sa hilagang bahagi ng sakahan. Sinundan pa ng isa at pagkatapos isang sigaw. Mahaba at nakakakilabot. Sigaw ng taong humihingi ng tulong. Napatalon si Trevor. Kasabay ni Salvador ay mabilis siyang tumakbo patungo sa pinanggalingan ng putok. Ngunit habang papalapit sila, may masama siyang kutob. Dahil sa unang pagkakataon matapos ang maraming linggo, nararamdaman niyang babalik ang mga yon. At sa pagkakataong ito, parang hindi na sila kontento sa pagmamasid lamang. Parang dinamdam ng mga ito ang kanilang kapangahasan sa ginawa nilang pagpasok sa gubat. Mabilis na tumakbo si Trevor at Salvador patungo sa hilagang bahagi ng sakahan. Kasabay nila ang kasunod ng ilan pang manggagawang nagising dahil sa mga putok. Habang papalapit sila, lalo nilang naririnig ang kaguluhan. May mga sumisigaw na naman, may umiiyak at may nagdarasal. Pagdating nila sa pinanggagalingan ng putok, agad silang natigilan. Wasak ang isang bahagi ng bakod. Nagkalat ang mga kahoy sa lupa. May mga bakas ng pakikipagbuno at sa gitna ng kaguluhan ay nakaupo sa lupa si Mang Celso. Isa sa mga bantay, namumutla at nanginginig. Halos hindi makapagsalita. Mang Celso, anong nangyari? Ilang sandaling hindi nakasagot ang matanda. Parang hindi pa rin ito makapaniwala sa nasaksihan. Pagkatapos ay dahan-dahan itong itinuro ang kagubatan. Kinuha nila si Tomas. Parang biglang huminto ang oras. Maging ang hangin sa loob ng manukan ay tila hindi na gumagalaw. Si Trevor ay hindi agad nakapagsalita. Si Tomas, 19 na taong gulang, tahimik, laging tumutulong sa trabaho. Hindi yun pangalan na dapat marinig sa ganoong sitwasyon.
Nasaan siya? Mariing tanong ni Salvador habang nakatutok ang rifle sa kagubatan. Umiling si Mang Celso. Nanginginig ang labi. Hindi ko nakita ng malinaw. Parang anino lang eh. Pero may humila sa kanya. Mabilis. At hindi tao. Isang putok ng barilang biglang umalingaw-ngaw mula sa malayo. Sunod pa ang dalawa. May labanan pa sa timog! Sigaw ng isang bantay. Ngunit bago pa man makagalaw ang lahat, isang nakakabinging ungol ang muling gumuhit sa hangin. Hindi ito galing sa iisang nilalang. Marami. Mula sa kagubatan, bumalik na naman. At sa pagkakataong ito, hindi na sila nagtatago. Sa pagitan ng mga puno ng balete, unti-unting lumitaw ang mga anino. Sandaling katahimikan ang sumunod sa sigawan. Yung klaseng katahimikan na mas nakakatakot kesa ingay. Nakatayo si Trevor. Mahigpit ang hawak sa kawayan na parang wala ng halaga kung matulis o hindi. Sa harap nila, ang kagubatan ay parang humihinga. Hindi lang ito lugar, parang may buhay itong nakatingin pabalik. Wala nang atrasan. Kapag umatras tayo ngayon, isa-isa nila tayong kukunin. Mariing wika ni Salvador habang pinupunasan ng dugo sa gilid ng kanyang rifle. Mula sa dilim muling may gumalaw. Isang anino. Tapos dalawa pa. Hanggang sa unti-unting nagkaroon ng hugis ang kagubatan. Mga katawan, mga mata, mga baluktot na anyo na parang hinugot mula sa bangungot. Hindi sila sumugod agad. Para bang hinihintay nilang maubos ang tapang ng mga tao. Pero sa pagkakataong ito, hindi na sila ang dating mga bantay. Sa isang iglap, parang may nagbago sa hangin. Ang mga kamay na dati nanginginig sa takot ay ngayong mahigpit na ang kapit sa sandata. Ang mga matang kanina naghahanap ng takbuhan ay ngayon nakatutok na lamang sa kadiliman. Parang sinasagot ang tingin ng mga halimaw. Kung lalapit kayo, dito kayo matatapos. Paninindak ni Salvador. Parang walang narinig ang kagubatan. Sa halip mas lalo itong dumilim. At saka sumugod ang mga anino. Unay parang kidlat, isang mabilis na hugis na dumaan sa gilid ng bakod. Isang manggagawa ang agad sumigaw, ngunit hindi pa natatapos ang tunog ay wala na ito sa pwesto. Isang bagay ang humatak sa kanya papasok sa kagubatan na parang papel lang ang katawan. Paputukan ninyo! Sigaw ni Kuya Rene sa likod. Hawak ang lumang rifle na nanginginig ang kamay. Sunod-sunod ang putok. Ang mga ilaw ng baril ay parang mga kislap sa gitna ng bangungot. Sa bawat tama ng bala, may isang halimaw na napapaurong pero hindi bumabagsak. Hindi sila tinatablan! Sa mata! Sa mata nyo barilin! Isang anino ang sumugod sa kanya. Wala siyang inaksayang segundo. Iniwas niya ang katawan, tsaka buong lakas na ibinao ng kawayan sa gilid ng nilalang. Isang hiyaw ang yumanig sa hangin. Hindi yung tunog ng hayop, parang tao. Saglit na natigilan si Trevor. Pero bago pa man siya makapag-isip, hinila siya ni Salvador paatras. Huwag kang magpapatinag! Gusto ka lang nilang papagalin. Sa likod ng bakod, si Mang Arbi naman ay nakikipag-agawa ng buhay sa isa pang nilalang. Winasak ng halimaw ang itak na hawak niya, pero sa halip na umatras, isinubsob niya ang sariling katawan sa ilalim nito at sinaksak ito sa tagiliran gamit ang sirang talim. Ngayon na! Sigaw ni Mang Arbin. Isang mga ngasong bumaril sa ulo ng halimaw. Sa unang pagkakataon may isa ring bumagsak. Ngunit imbis na ginhawa, mas lalong dumami ang dumating.
Mula sa kagubatan tila may nagbukas ng pintuan. Isa-isa silang lumabas. Hindi na nagtatago. Mas marami kaysa sa nakita nila noong una. Ang iba'y gumagapang. Ang iba'y nakaluhod. Ang iba'y mukha pa ring tao pero wasak na ang anyo. Sa gitna ng kaguluhan, parang humaba ang gabi na tila walang katapusan. Umatras sa loob! Sigaw ni Kuya Rene, pero halos hindi na ito marinig sa dami ng putok, sigaw at pagaspas ng mga anino. Isa pang halimaw ang sumalpok sa bakod. Bumigay ang kahoy na parang karton. Sumabog ang alikabok at mga tipak ng kahoy sa hangin. Sa loob ng isang iglap, pumasok na ang kagubatan sa loob ng manukan. Parang hinihila na mismo ang laban papunta sa kanilang mundo. Trevor! Sigaw ni Salvador habang hinihila siya palayo sa isang mabilis na pagsugod. Ngunit hindi nakatingin si Trevor kay Salvador. Nakatitig siya sa kagubatan. Doon niya ito nakita. Sa gitna ng mga nagkakagulong anino, may isang figura na hindi sumasabay sa galaw ng iba. Nakatayo lang, tahimik, parang nanonood. Mas matangkad, mas payat, at sa pagkakataong yun, mas malinaw. At nang magtagpo ang tingin nila, parang huminto ang lahat ng ingay sa paligid. Ikaw nga. Mahina niyang bulong. Ngumiti ang nilalang. Hindi ngiting hayop. Hindi rin ngiting tao. Parang ngiting may alam na matagal nang itinatago. Biglang sumigaw si Salvador mula sa likod niya. Huwag mo siyang tititigan! Huwag! Huli na. Parang may humila sa dibdib niya. Hindi pisikal, kundi parang may pumasok sa loob ng isip niya. Isang bigat, isang alaala na hindi niya pag-aari. Bigla niyang nakita, hindi sa paligid, kundi sa isip niya. Isang lumang baryo sa gitna ng kagubatan, mga taong nagtitipon. Isang ritual, mga salitang hindi niya maintindihan. Sa gitna noon, isang pangalan na paulit-ulit na binubulong ng lahat. Trevor. Napahawak siya sa ulo niya. Hindi ako! Trevor! Sigaw ulit ni Salvador at sa wakas ay nahila siya papalayo. Sa pagtaboy ni Salvador sa kanya, biglang naputol ang koneksyon. Parang napunit ang kung anong hawak sa isip niya. Pero huli na ang lahat dahil sa unang pagkakataon, napalingo ng ibang halimaw sa kanya. Hindi na sa mga manggagawa, hindi na sa bakod. Lahat ay sa kanya na nakatingin. Mang Salvador, bakit sila nakatingin sa akin? Nanginginig niyang tanong. Hindi sumagot si Salvador. Sa halip dahan-dahan itong itinaas ang baril. At sa likod nila, narinig nila ang boses ni Mang Arbin. Mahina, punit, parang galing sa sugat. Nagising na sila. Yung pinipili. Isang malakas na ugong ang umalingaw-ngaw mula sa kagubatan. Mas malalim, mas buo, parang sagot sa isang tawag na matagal nang hinihintay. At isa-isa, ang mga halimaw ay huminto sa pag-atake sa iba. Lahat sila dahan-dahang humarap sa kanya. Parang siya na lang ang dahilan kung bakit sila naroroon. Hindi ako yan, bulong ni Trevor. Ngumisi muli ang nasa dilim. Yung unang nilalang na nakita niya noon. At sa pagkakataong ito, malinaw na ang sinasabi nito. Hindi sa isip, kundi sa mismong hangin. Umuwi ka na. Biglang may sumabog na putok mula kay Salvador.
Tinamaan ng lupa sa paanan ng nilalang, pero hindi ito natinag. Tumakbo ka na! Sigaw ni Salvador habang pilit siyang tinutulak para makalayo. Pero bago pa siya makaalis, sabay-sabay na kumilos ang mga halimaw. Hindi para umatake, kundi para humarang. Isang pader ng mga anino ang unti-unting bumuo sa paligid nila. Isinasara ang bawat daan palabas ng manukan. At sa gitna noon, si Trevor lang ang hindi nila hinahawakan. Parang siya ang hindi dapat galawin. Parang siya ang dapat dalhin. Biglang may malamig na kamay ang humawak sa balikat niya. Hindi halimaw. Hindi tao. Si Mang Arbin, nakaluhod, sugatan, pero nakatingin sa kanya ng diretso. Trevor, kung may natitira ka pang alaala, huwag mong kalimutan kung saan ka galing. At huwag kang susunod sa kanila ng buo. Isang malakas na sigaw ang yumanig mula sa kagubatan. At sa pagkakataong yon, ang buong kadiliman ay tila huminga ng sabay-sabay. Sa paghinga ng kagubatan na parang buhay na nilalang, biglang lumakas ang hangin. Hindi ito normal na ihip. Parang hinihigop nito ang liwanag mula sa gasera. Isa-isa, nagsimulang kumurap ang apoy hanggang sa halos mapatay. Hindi na tayo makakatagal dito! Sigaw ng isang mangangaso habang pilit na pinapaputok ang baril niya kahit nanginginig ang kamay. Ngunit hindi na sumasagot ang mga halimaw ng takot o galit. Tahimik na sila ngayon. Parang nakikinig. At ang tinututukan nila ay si Trevor. Parang may hinihintay sila. Biglang bumuka ang linya ng mga anino sa harapan nila. At mula roon, lumabas ang isang figura. Mas mabagal at mas mabigat ang bawat hakbang. At sa bawat paglapit nito, parang lumulubog ang lupa. Manong Salvador, mahinang tugon ni Trevor. Hindi sumagot ang matanda, pero nakita niyang humigpit ang hawak nito sa rifle. Hindi ito tulad ng iba. Itong paparating, siya ang nagbibigay ng kautusan. Huminto ang nilalang sa harap nila. Mas malinaw ito ngayon kesa sa iba. Mukha pa ring tao, pero para bang pilit na binura ang pagiging tao. Ang balat nito ay parang natuyong kahoy na may mga ugat na gumagalaw sa ilalim. Ang mga mata nito ay hindi pula, kundi parang walang laman na kailaliman. At habang nakatingin ito sa kanila, hindi nito mapigilan ang labis na paglalaway. Para itong gutom na hindi kayang mapawi ng anumang ordinaryong pagkain. Sa puntong yon, hindi na niya mawari kung hangad pa ba siyang dalhin ng nilalang sa baryo o gusto na siya nitong lamunin ng buo. Ang hangin ay tila huminto. Hindi dahil walang ihip, kundi dahil parang lahat ng umiiral sa paligid ay sinisipsip papunta sa iisang punto, sa harap nila. Ang nilalang na nasa harapan niya ay hindi kumikilos agad. Nakayuko ito ng bahagya, parang sinusuri siya mula ulo hanggang paa. At sa bawat segundo na lumilipas, mas lumalalim ang pakiramdam niya na hindi siya tinitingnan bilang kalaban, kundi bilang pagkain. Trevor. May hina niyang bulong sa sarili, kahit hindi niya alam kung bakit niya sinasabi ang sarili niyang pangalan sa mga sandaling yon. Sa likuran niya, mahigpit ang boses ni Salvador. Huwag kang gagalaw. Huwag mong titingnan ng diretsyo kung kaya mo. Pero huli na ang babala. Dahan-dahang nag-angat ng ulo ang nilalang. At sa unang pagkakataon, nakita niya ang buong anyo nito ng malinaw. Hindi na ito basta anyo ng tao o hayop. Parang pinagtagpi-tagping alaala ng kung ano-anong nilalang. May balikat na tila hinubog sa bato. May balat na parang tuyong lupa na may gumagapang na ugat sa ilalim.
At sa dibdib nito, may mga marka na parang mga lumang simbolo na hindi dapat umiiral sa mundo. Pero ang pinakamas masahol, ang mga mata nito. Hindi ito kulay pula lang, parang may malalim na hukay sa loob ng mga mata nito. At sa hukay na yon ay may mga imahe, mga baryong nasunog, mga taong tumatakbo, mga sigaw na hindi mo maririnig pero ramdam mong paulit-ulit na nangyayari. At sa gitna ng lahat ng yon, si Trevor. Hindi ako kasali dyan. Paus niyang wika. Ngumiti ang nilalang at sa pagkakataong yon nagsalita ito ng malinaw. Hindi sa hangin, hindi sa isipan, kundi parang diretsong pumapasok sa buto. Kasali ka na noon pa. Biglang sumabog ang ulo niya sa sakit. Hindi pisikal na tama, kundi parang may pumunit sa loob ng kanyang alaala. Bigla niyang nakita ang hindi niya dapat maalala. Isang gabi sa Malolos. Hindi siya palaboy, hindi siya bagong dating sa Maynila. May ibang buhay, may ibang simula. At sa simula na yon, may kagubatang pareho nito. Trevor! Sigaw ni Salvador habang hinihila siya palayo, pero hindi gumagalaw ang katawan niya. Para siyang napako. Sa paligid nagsisimula na namang gumalaw ang mga halimaw. Pero ngayon hindi na sila nagmamadali. Parang nanonood din sila. Parang hinihintay nila ang susunod na mangyayari. Ang nilalang ay dahan-dahang lumapit. Isang hakbang, dalawa, at sa bawat hakbang nito, bumibigat ang lupa. At sa bawat paglapit nito, lalong lumilinaw sa isipan niya ang mga alaala. Hindi to totoo. Hindi to totoo. Pilit niyang pangungumbinsi sa sarili. Pero may parte sa kanya na hindi na sigurado. Hindi ka nila tinatakbuhan. Dahil ikaw ang dahilan kung bakit sila nandirito. Sabi ng nilalang. Ano bang pinagsasasabi mo? Sigaw ni Trevor. Ngayon ay tuluyang bumalik ang lakas ng boses niya. Tumigil ang nilalang at sa unang pagkakataon tila may aliw sa anyo nito. Hindi ka ba nagtataka? Bakit ikaw ang unang nakakita sa amin? Bakit ikaw ang hindi agad namatay? Bakit ikaw ang hindi nila kayang kalimutan? Sa likuran, narinig ni Trevor ang paghinga ng mabigat ni Mang Arbing. Trevor, huwag mo nang pakinggan. Pero huli na naman. Dahil sa sandaling yon, bumagsak ang mga alaala. Isang buong larawan ang bumagsak sa isip niya. Hindi manukan, hindi kagubatan, kundi isang ritual. Mga taong nakapabilog, mga katawan na nakaluhod. At sa gitna, isang batang lalaki. Siya. Ginawa ka nilang tulay para mabuksan ang pagitan. Pero hindi nila inaasahan na mabubuhay ka. Biglang sumabog ang sigawan sa likuran. Si Salvador ay walang habas na itong pinagbababaril habang nag-iisip ng panibagong paraan. Pero lahat ng bala ay parang nilulunok ng hangin bago pa man tumama. Isang halimaw ang sumugod kay Mang Arbin. Pero bago pa man ito makalapit, tumalon si Mang Arbin at iniitsa ang sarili sa gilid, sabay saksak sa mata ng nilalang gamit ang peraso ng bakal. Trevor! Ngayon na! Pero hindi makagalaw si Trevor dahil sa harap niya, ang nilalang ay nakahawak na sa kanyang noo. Hindi pisikal, kundi parang hinahaplos ang loob ng kanyang isip. Uuwi ka. Bulong nito. At biglang bumukas ang mundo.
Isang malawak na kawalan na puno ng mga aninong gumagalaw na parang tubig. At doon niya nakita ang baryo. Ang tunay na baryo. Hindi wasak, hindi inabandona, kundi buhay. At sa gitna nito, ang pamilya ng mga nilalang. At siya, nakaupo sa gitna nila, hindi bilang biktima, kundi bilang isa sa kanila. Hindi ako yan. Nanginginig niyang wika. Ngumiti ang nilalang. Biglang bumalik ang tunog ng labanan. Isang malakas na sigaw ni Salvador ang pumunit sa ilusyon. Trevor! Labanan mo! Isang bala ang tumama sa balikat ng nilalang. Sa unang pagkakataon umurong ito. Hindi dahil nasaktan, kundi dahil nagulat. Parang hindi nito inasahan ang nangyari. At sa sandaling yon, nabiyak ang koneksyon sa isip ni Trevor. Takbo! Sigaw ni Salvador habang hinahablot siya. Pero bago pa sila makaalis, ang nilalang ay muling nagsalita. Ngayon ay mas mabigat, mas malamig. Kung tatakas ka, lalala lang ang pagbalik mo. At sa likod nito, lahat ng halimaw ay sabay-sabay na yumuko. Parang may sinusunod, parang may hinihintay. Biglang umalingaw-ngaw ang malakas na tunog mula sa loob ng kagubatan. Isang tunog na hindi hayop, kundi parang pagbukas ng isang napakalaking pintuan. At sa likod nun, isang bagong anino ang nagsimulang gumalaw. Mas malaki, mas lumang pakiramdam, at ang nilalang sa harap nila ay dahan-dahang tumingin pabalik doon. Dumating na siya. Bulong nito. Dumating? Sino? Ngumiti ang nilalang. Ang tunay na pangangaso ay magsisimula pa lang. Sa sandaling yon, parang nabasag ang hangganan ng mundo. Ang lupa sa ilalim nila ay dahan-dahang nagbitak. Hindi parang lindol, kundi parang may gumigising sa loob nito matapos ang napakahabang tulog. Umatras na tayo! Sigaw ni Salvador. Pero ang boses niya ay nalunod sa ugong na nanggagaling sa ilalim ng lupa. Hindi lang isa, kundi libu-libong bulong. Parang may mga taong sabay-sabay na nagdarasal sa wikang hindi na dapat naririnig ng buhay. At sa harap nila, ang nilalang ay hindi na gumagalaw. Nakatingin ito sa kagubatan, sa mas malalim na bahagi kung saan ang dilim ay tila may sariling timbang. At sa unang pagkakataon, natakot ito. Hindi pa dapat siya gumising. Bulong ng nilalang. Biglang sumabog ang lupa sa malayong bahagi ng kagubatan. Isang bagay ang dahan-dahang umahon. Hindi malinaw, kundi parang katawan ng isang lunsod na hinubog mula sa ugat, buto at lupa. May mga bahay na parang tumubo sa laman ng lupa. May mga tore na parang buto ng dambuhalang nilalang. At sa gitna nito, isang simbahan. Basag na kulay itim, ngunit parang binabalot ng buhay. Sa sandaling tumaas ang simbahang itim mula sa kailaliman ng lupa, tila huminto ang lahat ng tunog sa kagubatan. Kahit ang mga halimaw ay hindi gumalaw, kahit ang hangin ay tila natakot huminga. Ang lupa mismo ay parang naghintay. Si Trevor ay nakatayo sa gitna ng kaguluhan, hindi na alam kung saan ang laban at kung saan ang katotohanan. Ang kanyang ulo ay napuno ng naglalaban-laban na alaala. Ang manukan, ang kagubatan, ang ritual, ang batang siya na nakaluhod sa bilog ng mga taong walang muka. Trevor! Umalis na tayo! Sigaw ni Salvador habang hinahablot siya sa braso. Ngunit hindi siya makagalaw. Ang simbahan sa malayo ay parang humihila sa kanya.
Hindi pisikal, ngunit sa loob ng kanyang dibdib, parang may bahagi ng kanyang sarili na matagal nang nakakulong doon at ngayon ay tinatawag na. Sa ilalim ng lupa, muling umugong ang mga bulong. Mas malakas, mas malinaw, at sa bawat segundo, lumalapit ang tunog ng pagbubukas ng kung anong napakatagal ng isinara. Kung tatakbo ka ngayon, susundan ka nila hanggang sa dulo ng mundo dahil hindi ka nila kayang pakawalan. Sabi ng nilalang na may pulang mata na ngayon ay hindi na nakangiti. Biglang sumabog ang lupa sa pagitan ng mga punong balete. Isang malaking siwang ang bumukas at mula roon ay lumabas ang mga ugat. Hindi ordinaryong ugat ng puno, kundi parang mga ugat na may sariling paggalaw, gumagapang pataas, kumakapit sa lupa, bato, sa mga labi ng kagubatan. Parang buhay na sumisipsip ng lahat. Isa sa mga ngaso ang napasigaw habang hinihila siya ng ugat pababa. Isang sigaw na unti-unting nalulunod sa lupa. Hindi na natin sila kaya rito. Wika ni Mang Arbin na takot na takot. Ngunit huli na dahil ang kagubatan ay hindi na lamang lugar. Ito ay naging katawan. Sa gitna ng kaguluhan, ang simbahan ay tuluyang bumukas. Dahan-dahan, parang mata ng isang bagay na matagal nang natutulog. At sa loob nito ay may liwanag. Hindi ganun kaliwanag kundi parang ilaw na galing sa ilalim ng tubig. Malamlam, nakakakilabot. Trevor, Bulong muli ng nilalang. Ngunit ngayon ay hindi na ito ang nangunguna sa tunog. Parang isa na lamang itong tagapagbantay. Napalingon si Trevor sa simbahan at sa unang pagkakataon, hindi takot ang naramdaman niya, kundi pagkilala. Hindi ito totoo. Ngunit ang lupa sa ilalim niya ay nagsimulang gumalaw. Parang may humihinga sa ilalim ng kanyang paa. At sa bawat paghinga nito, mas lumalakas ang tibok ng kanyang ulo. Biglang bumalik ang buong alaala. Hindi siya basta manggagawa. Hindi siya basta napadpad sa manukan. Siya ay dinala. Isang ritual. Isang gabing hindi na dapat maalala. Isang bata na inilagay sa gitna ng kagubatan, hindi bilang sakripisyo, kundi bilang sisidlan. ginawa ka nilang pinto, pero hindi nila isinara ng tama. Wika sa kanya ng nilalang na ngayon ay malapit na. Tumigil ka! Mahina niyang wika habang hawak ang kanyang ulo. Sa likuran niya, si Salvador ay lumalaban pa rin. Si Mang Arbin ay sugatan na, ngunit patuloy na tumatayo. Ngunit isa-isa silang napapalibutan ng mga anino. Hindi na ito labanan ng tao at halimaw. Ito ay labanan ng dalawang panig ng parehong bagay. At sa gitna ng lahat, si Trevor ang susi. Biglang nagsalita ang simbahan. Hindi sa hangin, hindi sa isip, kundi sa mismong lupa. Bumalik ka. Isang salitang yumanig sa buong kagubatan. At sa sandaling yan, ang mga alaala ni Trevor ay tuluyang bumigay. Hindi niya na matukoy kung alin ang totoo at alin ang itinanim lamang sa kanya. Nakita niya ang sarili niyang nakatayo sa loob ng simbahan. Nakapalibot ang mga nilalang. Hindi malinaw, hindi tao, kundi mga tagapagbantay. At sila'y hindi natatakot dahil siya ang dahilan kung bakit may hangganan ang dalawang mundo. Trevor! Hirap na sigaw ni Salvador na ngayon ay halos hindi na makatayo. Ngunit hindi na siya lumingon. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa simbahan. Hindi mo kailangang gawin yan! Sigaw ni Mang Arbin. Ngunit sa bawat hakbang ni Trevor, ang lupa ay tumitigil sa paggalaw. Ang mga ugat ay humihinto.
ang mga halimaw ay unti-unting umaatras. Dahil nararamdaman nila siya, ang orihinal na pinto. Ang orihinal na pinto. Sa likuran niya, si Salvador ay napaluhod. Kung babalik ka, hindi ka na makakalabas. Huminto siya sa tapat ng bukas na simbahan. Sa loob, walang altar, walang krus, kundi isang malaking hukay na parang mata ng mundo. At doon niya narinig ang huling bulong. Hindi mula sa halimaw, hindi mula sa kagubatan, kundi mula sa sarili niya. Kung papasok ka, matatapos na ito. Huminga siya ng malalim at pumasok. Isang malakas na liwanag ang sumabog sa buong kagubatan. Ang mga sigaw ay naputol, ang mga halimaw ay napaurong. Ang simbahan ay nagsara ng dahan-dahan, parang talukap ng mata. Sa labas, bumagsak ang katahimikan. Walang halimaw, walang ugat, walang kagubatan na tila buhay. Tanging manuka na wasak, mga taong sugatan, at si Salvador na nakaluhod sa putik. Trevor! Mahina nitong wika. Ngunit walang sagot. Lumipas ang mga araw. Ang kagubatan ay hindi na muling nagbukas. Ang mga pagkawala ay tumigil. Ang mga bali-balitang halimaw ay naging alamat na lamang. Ang manukan ay iniwan. Ngunit isang gabi, habang nakaupo si Salvador sa gilid ng dating bakod, may narinig siyang kumatok mula sa loob ng lupa. 3 sunod, tapos katahimikan. At sa hangin, isang bulong na halos hindi marinig. Hindi pa tapos. Hindi malinaw kung ito ay babala o paalala. Sa malayong bahagi ng kagubatan, kung saan minsan ay tumubo ang itim na simbahan, may isang bagong usbong na punong balete. At sa gitna nito, kung titingnan ng mabuti sa dilim, may hugis na parang tao. Nakatayo, naghihintay, hindi na bilang biktima kundi bilang pagitan ng 2 puwersa. Magmula noon, ang kanyang kwento ay dinala ng kanyang mga kasama. Hindi na rin nila pinag-usapan. Kasabay nila itong nilimot ng lugar kung saan minsang itinayo ang manukan. Ngunit gaano man katagalang panahon na lumipas, patuloy pa rin nasa isip ni Salvador ang mga hindi inaasahang hiwaga at misteryo sa buhay ni Trevor na siyang itinuring nila noon bilang isang pinakamahalagang tao sa buong Malolos, Bulacan.